is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 1930 nang ipinanganak si Warren sa Omaha, Nebraska. Ito rin ang kasagsagan ng Great Depression sa Amerika. Hindi masaya ang first birthday ni Warren dahil ito ang panahon na nasaid ang ipon sa bangko ng kanyang pamilya. Dahil sa sobrang hirap, doble kayod sa pagtatrabaho ang ama ni Warren. Ang nanay naman niya, nagpapalipas ng gutom para mas makakain ng maayos ang nagtatrabahong asawa. Tuwing linggo, hindi na din sila makapagsimba dahil wala silang maibibigay para sa compulsory tithes ng kanilang simbahan. Dahil sa sitwasyong ito, maaga pa lang ay natutunan na ni Warren ang kahalagahan ng pera. Minsan habang naghahapunan, ipinahayag ni Warren sa mga magulang ang kanyang pangarap. Ma, Pa, ipinangangako ko sa sarili ko na pagtungtong ko ng 35, magiging milyonaryo na ako. Pag hindi to nangyari, tatalon ako sa pinakamataas na building dito sa lugar natin. Ang sabi ni Warren. Katambal ng kanyang malusog na imahinasyon, sa murang edad ay kinakitaan si Warren ng kakaibang talento. Naging libangan ng bata ang paglilista ng plate number ng mga sasakyan. Pagsapit ng gabi, ina-analyze ni Warren kung alin sa mga sasakyang ito ang madalas na dumadaan sa kanila. Minsan habang may bumibili ng soft drink sa isang vending machine, naisipan ni Warren na kolektahin ang mga naitapong tansan. Iniipon niya ang sari-saring tansan at inaalam kung anong flavor ng soft drinks ang mas mabenta. Habang lumalaki, lalo pang lumago ang kakaibang talento ni Warren. Hindi nagtagal, naging tagalista na siya ng kanyang ama ng mga stock prices na nababasa nito mula sa dyaryo. 13 years old si Warren na makapasok siya sa kanyang first job bilang delivery boy ng mga subscription magazine. Sa trabahong ito, kumikita siya ng $175 kada buwan. Inipon ni Warren ang kanyang kita at nang mag-15 anyos, nakabili na siya ng isang maliit na farm. Taray, anong meron kayo ng 15 kayo? Lupa sa paso. Ako, lupa sa kuko. Nakapag-hire din si Warren ng isang tauhan na mangangalaga ng kanyang munting negosyo. Ginamit ni Warren ang kinikita sa farm para makapag-aral ng bachelor's degree sa University of Nebraska. Matapos nito, sinubukan niya mag-enroll sa Harvard Business School, pero sa kasamaang palad ay hindi siya nakapasa. Buo ang loob ni Warren na maging isang mahusay na negosyante. Hindi siya huminto at nag-enroll naman sa Columbia Business School para ipagpatuloy ang paghasa sa kanyang kakayahan. Habang nag-aaral, isinabay ni Warren ang isa pang maliit na negosyo. Nagtayo siya ng pinball machine sa isang barbershop na kanyang pinagkakakitaan. Unti-unti, ang isang pinball machine ay nagdagdagan pa na nagbigay kay Warren ng steady na kita. Nang makagraduate sa business school, public speaking naman ang sunod na pinag-aralan ni Warren. Ginamit niya ang kakayahang ito para makapagturo ng investing course sa Nebraska University. Habang nagtuturo sa universidad, nakilala niya ang kanyang iniidolo na si Benjamin Graham na isang kilalang propesor at American investor. Nang makita ni Graham ang potensyal ni Warren, kinuha niya ito sa kanyang kumpanya
bilang investment salesman and analyst. Nagpatuloy ang paglago ng karera ni Warren. Nagkapag-asawa siya, nagkaroon ng anak, at taong 1956, nakabili na siya ng sarili niyang bahay. Sa huli, ay nakapagtayo na rin si Warren ng sarili niyang kumpanya na malaki ang kinikita. At sa edad na 30, gaya ng naipangako sa sarili, na-achieve na ni Warren ang kanyang first $1 million na pinangarap lang niya noon. Taray ni Kuya. Grabe naman. 30, merong No. 1 million kay hindi. Taray. Ipinagpatuloy ni Warren ang pag-invest ng pera sa iba't ibang negosyo sa Amerika gaya ng Washington Post, Exxon Oil Energy, Geico Insurance, ABC Television at Coca-Cola. Mula sa pagiging milyonaryo, mas nahigitan pa niya ang kanyang pangarap at naging isang hitimong bilyonaryo noong 1990. Buisit. Ano ba yan? Mga bitter. Samantala tayo maasa ng manalo sa loto. Hindi pala na-inspire, naging bitter lang. Sa edad na 67, si Warren Buffett ay tinanghal bilang isa sa pinakamayamang tao sa mundo na may net worth na humigit kumulang $85 billion. Taray. Grabe naman yan. Ba't natin wala? Sa naging tagumpay ni Warren, hindi niya nakalimutan ang magbigay ng malaking bahagi ng yaman sa kawang gawa. Bagamat napakayaman na niya, pinipili pa rin niya ang mamuhay ng simple. Kilala siya ng mga tao na hindi maluho sa gadget at pinipili pa rin niyang manirahan sa kauna-unahang simpleng bahay na binili niya noon. Tunay ngang walang mahirap sa taong may pangarap. Ang batang nangongolekta lang ng tansa noon, bilyonaryo at tinitingala na ngayon. Sa isang pahayag ay sinabi ni Warren, "The most important investment you can make is in yourself. The more you learn, the more you'll earn." Eh di ikaw na, Warren. Bakit ganito ang nararamdaman natin? Bakit ganito nararamdaman? Ilang taong ka na tanghenyo? Ilang taong ka na tsuper? Magkakaedad lang tayo. Oy. Hindi nagkakala yung mga edad natin. Bakit ganon? Oh, insecurity na. Oo, Ina mo. na-insecure tayo eh. 2 araw na natin pinag-uusapan, loto, para kumita ng pera, para hindi na magtrabaho, di ba? Samantalang may ibang mga tao na ganito ang pananaw sa buhay, di ba? The more you learn, the more you'll earn. Yan. Correct, Grabe yung investment na ginagawa niya sa sarili niya, no? Yung talagang gumagawa ng bawat paraan para ma-enhance yung kakayahan, gumagawa Totoo. ng bawat paraan para mas tumalino, mas gumaling. Correct. Tapos tayo, nasa 30s pa lang, tinatamad na magtrabaho. Nag-iisip na mag-resign. Nagtatanong na kung kailan ang early retirement, kailan pwede i-avail. Walang advantage naman natin, nagawa natin at na-enjoy natin yung buhay natin sa gusto Oh, natin. sige, isipin na lang natin, hindi masaya si Warren. Oh, kasi sa kwentong to, pinakita lang lahat ng mga positive scenario ng buhay niya eh. Malamang meron yan na may mga Meron yan. negative, pero hindi lang talaga shinare sa atin, di ba? Yung lahat ng hirap na pinagdaanan niya, hindi niya kinuwento eh. Bakit tayo ganito? Diba? Lahat ng swerte, parang binusa kanya, yung nakita natin Yun yung nakita natin eh. Ano, ikaw lang anak ng Diyos, Warren? Pero ito, tatandaan mo pa, Warren, sabi nga, di ba, with great powers, anong kasunod doon? With great power comes great responsibility. Di ba? So, yun. Problemado ka talaga. Dami mong responsibilidad sa buhay eh. Tingnan Yan ang mo problema ng mga mayayaman. Kami mga sakto lang ang kita. Di ba? Wala masyadong pinoproblema. Sakto lang ang mga problema. Hindi, pero si Warren Buffett is talagang he's very popular. And syempre sa atin hindi siya popular kasi una, ni-research ko pa kung Buffet ba yung apelido nito o Buffett. Nakinig pa ako sa mga interview niya sa CNN eh. Kasi Ano akala ko yung tsura Warren. niya? Matanda Mukha na si naman- Kuya. Galit. Matanda na siya. Wala na siyang asim. Di matanda na siya. Okay. Matanda na siya pero billionaire siya. 'Di ba? Isipin mo, isa sa pinakamayamang tao sa mundo na may net worth na humigit kumulang $85 billion. Grabe, no? Nabibilang mo pa ba 'yun? Kasya pa ba 'yun sa calculator? Parang hindi na, 'di ba? Parang minimanage yung ganong kalaking pera. Meron no? talagang
taong ganun, no, na bata pa lang sobrang na yung diskarte. Isipin mo at 15, may farm na. Oo, isipin Ikaw mo, no? lupa sa paso, ako lupa sa kuko. Ikaw tanghenyo kumakain ng lupa, di ba? Samantalang eto si Warren, talagang May sarili ng oo, farm. may sariling farm, may tao. Isipin mo yun, no? Meron siyang staff, Ikaw di ba? na 15 years old ka, pinagkakaabalahan mo. Di ba? Farm din. Ay, hindi pala. Makakapagsuot Oo. na ba ako ng bra? Di ba? Papansin kaya ako ng crush ko. Ako dati nung 15 years old ako, binibilang ko tigyawat eh. Diba? Kailan ba to gagaling? Oo. Bakit parami ka ng parami? Diba? Pero ang gusto kong mangyari, hindi tigyawat. Correct. Eh, ito, the age of 15. Grabe, no? Iba talaga kapag ka iba talaga kapag ka may pangarap, tsaka kapag ka may goal. Isipin Yes. mo 'yun, 'di ba? Parang meron akong kaibigan na sinabi niya rin yun sa akin, dapat may goal ka na at this Correct. age Tama. dapat ganito na yung laman ng bank account mo or when will you be a millionaire o parang kailan mo ma-achieve na isa kang milyonaryo, ganon. Tama. Tapos nung sinabi niya sa akin, tumalikod ako. Bad trip ako eh. Ba't ba ako pressure? Nakakalurgid. Pero iba talaga kapag ka may target. Tama. Kasi kapag ka meron ka talagang target, di ba kahit simpleng bagay, like bibili ka ng bagong gadget o Tama. kaya bibili ka ng bagong damit. Kung tatargetin mo yung damit na yan o yung sapatos na yan, hindi ba't pag-iipunan mo? Hindi Correct ba't ka. mag-overtime ka rin para dyan? Hindi ba't gagawin mo lahat din ng paraan para lang makamit yan? Pag naniligaw, may gusto mo siya maging jowa, di ba? Hindi ba't mag-i-invest ka rin ng oras, mag-i-invest Tama. ka ng ng dapat i-invest para lang makuha siya. So, ganun ang ginawa ni Warren. Ikaw ba nung nag-aaral ka or after graduation, nag-set ka rin ng mga goals? Di ba yung may mga short-term, Short-term lang medium-term, ako, and partner, long-term eh. goals? Ako talaga kasama sa mga short-term list ko noon. Pagka nagkaroon ako ng trabaho, unang bibiling ko cellphone. Kasi parang that time, pag may cellphone ka, iba yung dating mo eh. Bida-bidahan ka lagi sa, Bida-bida ka talaga. sa grupo, kaya doon sa kumpanya, tapos nakasabit pa sa belt yung mga... Correct, tama. Narating naman yun. Pero yung long-term goal ko na maging multimillionaire partner, hanggang ngayon wala pa, goal pa rin siya. But that's goal. Malay mo, Oo, di di ba? ba? Malay natin, at least you have that goal. Yun naman ang importante doon. Para magkaroon ka ng direksyon. Maging goal-oriented tayo, mga kabisyo. Pwedeng to dream big, pwede rin nga pwedeng to aim high. Yes. O pwede ding short term lang yung goals, 'di ba? Para hindi ka rin masyado na-disappoint. Oo. Ikaw, nasa sayo yan. Basta ang importante, meron kang pangarap. At meron na-achieve kahit paano, kahit short term lang. Pag ganyan kasi, it requires a lot of discipline tsaka yung True. mga sacrifices. Ang damit, mabigat Correct. talaga. Totoo yan. Correct Wala pong success story. Ulitin namin, wala po tayong narinig na success story na agad-agad silang naging mayaman o agad-agad sila naging successful. Siguro narinig lang natin sa kwento niya. Tama sabi ni Christopher, mga positive lang. Oo. Siguro on the side, matinding sakripisyo Madami. talaga. I would yun. have wanted to hear yung mga Paano talagang yung childhood niya? Failure, diba? Yung lahat ng mga lahat yung ng na-reject- difficulties. Yung na-reject siya. Ang nakita ko lang na rejection dito was nung hindi siya nakapasa sa Harvard eh. Pero hindi naman masyadong rejection yun kasi Oo. hello, hindi naman lahat talaga nakakapasa talaga doon, For di ba? example lang din natin si Michael Jackson, di ba? Sikat na sikat, milyonaryo, pero wala siyang childhood dahil dapat na maglaro siya, pinagpa-practice siya doon ng kanta. Oh, di ba? Mga malamang ganon. ano din to, may sugat din ganon to nung yun. kabataan Sigurado niya. yan. Wala yan, Sigurado, wala sigurado. Yun din ang sabi ni Warren sa ating tatlo. Wala rin kayo. Tsaka meron talaga mga tao sadyang matatalino, no? Parang ang Oo. talino nito eh. Kasi bata pa lang ako, naglalaro ako ng tansan, pero hindi ko in-imagine Hindi ko rin di ba? tsaka- Nag-inventory ako, hindi naman ginaganon Oo, na ginagawa parang ko. ilan ang pinakamaraming flavor ng Fanta. Di ba parang mga bata tayo? Hindi naman, di ba? Eh, ito, di ba at 30, nagbibilang, naglilista ng mga plate Oo, number. may inventory nagaganap. May konting ganun din eh. Pag masyado talaga ng matalino, may konti din eh. Papunta na doon. Ano ba? Ba't tayo bitter? bitter tayo kay Warren Buffett. Ito yung mga tao literal na advance mag-isip. Oo, talaga. sobra. Tama. Isipin mo yun. Ako inisip ko talaga problema ng mga mayayaman. Ano yung papaano nila hinaharap yung pang-araw-araw nilang buhay. No, hindi pa the likes of Steve Jobs, Bill Correct. Gates, Henry C. Yan si Buffett. Si Buffett. Buffett. Si Buffett. Si paring Buff. Di ba? Ano yung pagising nila tuwing umaga? Ano yung problema nila? Parang wala kasi pag-iisipin mo. Oo, pero madami. Di ba? Na parang, Isipin mo, partner. gusto kong pumunta ng Hong Kong. Ano ganon? Samantalang tayo 6 months before. Ano ka ba? 1 year ahead?
kapag ka mababa ang fare. Nag-aabang ng promo. Correct. Tapos pupunta pa tayo yung mga alanganing season. Rainy season ng Taiwan, sobrang Diba? init sa Hong Kong. Kasi kapag ka maganda ang season, sigurado mahal, di ba? Kasi sila anytime. Gusto kong pumunta ng Australia bukas. So, kahit sabihin may delay doon, hindi, bibigyan kita ng sariling aeroplano. Mga ganun. Kasi sobrang yaman mo para Correct. anything is possible. Pero mas madami silang responsibilities, partner. Ewan ko Diba? ba, sa bagay, hindi kasi tayo mayaman kasi hindi natin alam. Oo, hindi Kaya ilang natin kumpanya yung kailangan nilang isipin. Ilang empleyado yung kailangan nilang atupagin. Di Kasi ba? pero pag-establish na kasi yung ano mo, yung company mo, kahit wala ka dyan, parang nga-under yan ng Sa kusa. bagay, No? kapag Diba? establish ang isang company, under pa rin talaga Oo. ng kusa. Pero malaking responsibility din. Mas problemado talaga kayo. Hindi kasi talaga natin, kanya-kanya ng struggle, hindi natin alam yung ano, At yung kanya-kanya- struggle ng mga mayayaman. At saka kanya-kanyang tadhana. Tama. Diba? So si Warren Buffett, ang tadhana niya talaga maging billionaire. Di ba? Well, sa ganyang mga tao, siguro may mga matinding nagtitrigger dyan sa motivation nila. Sobrang matinding kahirapan. Kahirapan, no? correct. Sa atin, medyo chillax lang yung buhay natin. Kaya hindi tayo nakakapag-isip na ganyan, mga kalokohan yung pinagagawa natin. Sa kanya, bumili siya ng lupa. Teka, naglalaro ng lupa. Ako kumakain ng lupa. Correct. Di ba? Pag magkaroon ako ng pera, bibili ko kagad siya ng damit. Diba? Yung bata ko, siya inipon niya, kaya siya nagka-farm. At 13, di ba? Yung kinikita niya every month, inipon niya, kaya siya nagka-farm. Grabe, no? Oh, iba-iba. May nabasa nga ako, hindi ko lang ma-translate ng mas maayos. Pero ang sinasabi niya, yung mga bagay na ginagawa ng mga mayayaman na hindi ginagawa ng mga mahihirap. Okay, Ang mga katulad mayayaman kasi everyday, mas spend nila yung oras nila sa pagbabasa. Okay. Ang mga saktong alam nyo na. diba? Tayo talaga, kaya hindi tayo mayaman, una pa lang alam nyo na, Diba? una pa lang. Sino nagbabaso dito? Tapos, kasi ano pa? ang mga taong may hirap, nauubos yung oras sila kakapanood ng TV. Which is may point din. May point din. Kasi sila nauubos yung oras sila pagbabasa. Tayong mga mayayaman. Kasi nabasa na naming lahat yun. Bakit ba? Which is, hindi naman natin sinasabi yung panonood ng TV masama. Di naman, of course not. Na masama. Ang sinasabi natin dito, pag kinumpare nga naman natin kung sila, ikaw, ilang oras ka nanonood ng TV on average? Halimbawa, I 2-3 don't years. Hindi ako nanonood 3 hours. Hindi ako nanonood ng TV. Pero hindi ka rin nagbabasa. Hindi ako masyado nanonood ng TV. Di ba? O kaya, halimbawa, online, ilang oras yung 22.5 hours kung online. Pero samantalang sila, ginugol na pala nila sa pagbabasa. Oo, di ba? And, Ano pa? And while you are reading kasi, talagang naiba Learning. naiba yung perspective mo pag nagbabasa ka talaga ng libro. Guys, iba talaga pag nagbabasa. Promise. Yes, Iba talaga. So that's Sa one TV thing. kasi chismis. Oh. excited tayo sa anong bagong chismis, sinong nabuntis na naman, di ba? Mga ganon. So, tapos pangalawang ginagawa din ng mga mayayaman. Na hindi ginagawa ng mga mahihirap. Ay. They invest on stocks. Nakakatamad. Nakakatamad intindihin. Tayo naman, we invest on di ba? On making taya-taya sa mga lottery o mga mga ganon. Tayo talaga yun. Kaya pala nananatili Diba? tayong mag-pay lang. Pag may kumalat na weten dyan, di ba? Nag-invest ka na ba sa stocks? Hindi pa. Ikaw, tangenyo. Dati nasubukan ko pero hindi ko Tinigil mo. maintindihan. Kasi So hindi talaga tayo yayaman, di ba? Hindi talaga tayo yayaman ng katulad ni Warren Buffett kasi hindi tayo financially literate. Oo, di ba? Kasi ang iniisip natin, YOLO, you only live once, kanya-kanya yan. Yung Bakit masaya ba? tayo. Sa atin dati, yung mga 13 years old, mag-iipon ka ng pera, Oo. bibili ka ng may tikid na sapatos. correct. Masaya ka na. Totoo. Swatch. Yun ang investment natin. Di ba? Maliliit. Maliliit. At pag habang tumatagal kasi yung mga bagay na yung sapatos, mga damit na Nawawala mamahalin, ng nawawala ng ng value. value. Samantalang sila, habang tumatagal, lumalaki yung investment nila. So, may talagang magkaiba, di ba? So, ganun talaga. So, alam na din. Hanggang dito na lang tayo tatlo. Pasensyahan tayo. Masaya naman kami. Kayo ba masaya kayo? Problemado nga kayo araw-araw eh. Ganun talaga yun. Kanya-kanya yan. Di ba? Marami Meron pang na iba. naman. Naku, sure na ako, Bard, na madami na namang mag-PPM sa atin tungkol sa, do you want to be financially literate? Mag-o-offer na naman. Mag-o-offer na naman. Although it will help.
help. Kung talagang kaya lang kasi minsan partner, yung mga nag-offer ng mga gano'n, ng mga tungkol sa financial literacy, sorry i-assess ko din yung buhay nila. Parang Correct, correct. hindi naman sila okay. Naalala ko na naman yung Totoo tapang yun. usa nyo. Inauto Diba? kami ng tapang mo sa... siguro partner yun din. Di ba? Ano ang nangyayari sa mayaman na hindi nangyayari sa mahirap? Yan, Oo, diba? oo. Yung nauuto ng tapang isa. Nasa scam. Yan. Mga jijira pay, di ba? Hindi. Tama. Kasi totoo naman partner. Alam ba, kaya baka siguro Offer ka ng offer ng i-assess. Ano yun? basta ng financial literacy kay merutas Oo, ikaw nga, pero ka mag-commute, di ba? Hanggang ngayon nagko-commute ka pa din. Nagbabayad ka ng ganun. Well, isa sa mga pinagkaiba din sa mga mahirap, mga mahirap na kagaya natin. Saka sa mayaman, parang sa kanila mahaba yung pasensya. Sa atin gusto natin yung parang Instant. madalian. No? Sa kanila, Instant. they believe in process Correct. Na yung Correct, pera correct. mo bago lumago, ganito, kailangan ganito. Sa Tsaka atin, wala pinag-aaralan. Di ba? Tingnan mo, nag-invest ka sa stocks dati. Hindi mo naintindihan. Pinulaut mo. Kasi di nawala ka ng tiwala kasi nga yung Hindi kasi yung nag-offer sa'yo. parang hindi gumagalaw eh. Oo. Pero na-realize ko after how many years, kung hindi ko pala pinull out, malaki na pera. pala. Oo. di ba? Kung di mo pinulaut, nagsara Oo, na rin yung company yun. Yun pa. Malaki na bigay mo. Yun pa. May So, wala ka nakuha pabalik May mga ka. ganun. Tapos pag sinasabi na yung mga mutual fund, nagko-close na yung utak natin. Mutual fund. Ano daw yun? Parang lumiliit yung brain Oo, cells di ba? natin. Equity, dividend. Teka lang. Kasi pag sa stocks daw, Hinay-hinay lang. ang sabi ng mga mayan, pag nag-invest ka, halimbawa, mag-invest ka ng 50,000, i-consider mo na yung pera mo na wala na. Masakit sa atin Oo, yun. correct. Gusto natin tangible, nahahawakan natin Di ba? So, alam nyo na. Yan, talagang Tayong tatlo hanggang dito na lang. Ito yung mindset natin eh. Parang Mali- hindi tayo na-inspire sa Mali- kwento kasi. Basta, Warren, masaya kami. Kung masaya ka sa buhay mo, Warren, masaya din naman kami sa life namin. Kanya-kanyang tadhana yan. Eh di, we're happy for you. Kung multi-billionaire ka, we're happy for you. Kung kami naman, sakto lang, maintaining balance lang alaman ng bank account namin. Oo. Happy rin naman kami Nakakalurkay. Thank you very much, Mahiwagang Burnay, sa kwentong yan ni Warren. I hope you were inspired, mga kabisyo. Bitter-bitteran lang kaming tatlong mahihirap. Kung meron po kayo mga kwento na gusto nyo pong pwede naming itagalay sa success story ng sino man, you may send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. And batiin ko lang ng happy birthday ang ating inspirational diva, Miss Jamie Rivera! Ay, Miss Jamie, happy birthday! Happy birthday, Miss Jamie Rivera. Enjoy your special day. Isa sa mga favorite songs ko na kinanta niya yung Pangarap ka na lang ba? Ha? O magiging katotohanan ba? Sa kanya ba yun? Sa kanya yan, mahal naman kita. Di ba, Miss Jamie? Ako gusto ko yung, hey, it's me. Lumit yung bibig. Malit kasi bibig ni Jamie. Bila lumit yung bibig. Tsaka the Jubilee song. Yan. Happy birthday, Miss Jamie Rivera. Enjoy your special day. See you soonest. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1. Walang hate, GB lang. Love lang. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your number one. SM Radio Station.